Hello everyone! So sa mga kabaf po natin na OFW, if you are planning to get a life insurance, dapat andito po tayo sa Pilipinas sa PAN application. So yan po yung isa sa mga rules so, yes. para po valid yung inyong insurance, then dapat sumunod po tayo sa batas para hindi po tayo magka problema during claims. So sa ngayon, nandyan pa po kayo sa labas ng bansa, so, so ang gagawin po natin is to set is schedule for a financial planning session. So, friendly session po ito para maplano po natin kung ano ba yung mga suitable products for you, yung kaya po sa budget, at talagang makapagbibigay ng financial solution to your problem. Mas mainam na mapag-usapan po natin ahead yung inyong mga plano para mapag-isip-isip po natin, makagawa po tayo ng mga paraan kung paano po natin mapalago yung ating cash flow para uh, masustain po natin yung ating future plan. Kung natatandaan po ninyo, nag-post ako ng dalawang policy na bound for um, Bicol Region. OFW po yung kumuha and working po siya in Hong Kong. So, ang ginawa po niya, nag-inquire siya last year. Tapos, ginawan ko po ng plano, recommendation. Tapos, sabi niya, okay na daw po yun. And then, all of a sudden, last August, nag-message po siya sa akin na pauwi na daw po siya ng Pilipinas. And then, pagkalapag po ng eroplano sa Naia Airport, Um, nag-message po siya sa akin na ready na po siyang pumirma doon sa application form. So, nag-send po ako, tapos binalik niya po sa akin, and then, sinabit ko po yung application. And, nagbayad po siya through bank bills payment. So, again, dapat permado po dito sa Pilipinas, and wala naman pong problema kung babalik po kayo sa ibang bansa. Kung so, pagtatrabaho po natin sa ibang bansa, maganda po yung source of income para makabayad po tayo sa ating mga Uh, life insurance and healthcare plan dito sa Pilipinas. Kasi naman, di ba, hindi po tayo forever nagtatrabaho. So, dapat ngayon pa lang, since maganda pa po yung ating kita, um, simulan na po natin yung ating mga plan para pag- umuwi na po tayo sa Pilipinas for good, hindi po tayo mahihirapan kasi well-planned po yung ating finances. So, yan po yung ating gagawin if ever na andyan pa po tayo sa ibang bansa. So, let's plan ahead. Mag-message na po kayo for a financial planning session. So, that's it. Um, sana po makatulong po ako sa inyo in the future. Thank you and bye-bye!